Hi guys, ito pala si Unique. Yan, lalaki po siya. Tsaka yung mama niya, yung si Sipia, andun pa sa niya, sa bed niya. Pinaanuhan ko kasi may stood siya ngayon. Hi Unique. Na to siya, mag 1 year. Mag 1 year ka na, be? Unique. Hi, bebe. Unique. Shih Tzu po siya. Mix. Bye guys. Hindi na niya ako pinapansin. Sige na, magbabay ka na. Bye bye. Bye bye sa inyo.